Isang magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Muli ay bago ang lahat, ako nga pala si Rikki. Dati yung inyong nakikita na nandito sa harap ay si Jeff. Nagkapalit kami. Ako yung dati yan na nasa behind the lens. Ngayon ako yung nasa front. Si Jeffrey ngayon yung nagkakamera. Ano ba ang meron tayo sa umagang ito? Ngayon ay magluluto tayo. Ang putahe natin ay sinampalukang tandang. Yan. Pero kakaiba ito kasi mas pinasarap ito. Paanong paraan ito naging mas masarap? Yun yung titingnan natin, aalamin natin. Yun yung panunuorin ninyo. Tara, samahan nyo ako. Natin isampalukan itong tandang natin, atin muna siyang ihawin.
na mga kaibigan para igisa natin yung ating manok. Ito, igisa na natin. Dilaw ang sabaw mga kaibigan, lasang smoke ito. Ngayon naman ay ilalagay na natin yung ating sampalok at sili. Sampalok at sili. Tayo sa pinakahihintay natin. Nandito na yung ating pinampalukang tandang at ito at titikman na natin.